Nag-start po to nung March. So, first nito is, fish pond po siya. Then, naisipan po ni Papa na gawin tong resort together with my friends kasi nag-uusap-usap sila about sa fish pond. Dalawang fish pond. Think there's something going in the wind tonight. So yung guys, nandito na naman tayo sa isang lugar kung saan meron na naman tayong pinuntahang unsaturated or undiscovered area na ating dinayo pa mula dito sa Malilipot, Albay. Dito po siya sa loob ng Santa Teresa, Malilipot, Albay, papunta sa looban. Kung familiar po kayo sa Busay or Dos Montes, ay bago pa kayo makarating doon, ay dadaanan nyo muna itong ating pinuntahan na tinawag nilang Hagol Resort. So paano tayo makakapunta dito? Ayan, makikita po natin yung ating directions dyan at ipapakita din po namin yung travel namin bago kami makarating dito sa Hagol Spring Resort. So maya maya ay makakasama namin yung anak na may-ari at siya tatanungin natin yung history kung paano ba nangyari, paano ba nabuo itong Hagol Resort. Hindi rin ako magpapauli syempre kasi spring resort ito, dapat din nating matikman kung gaano ba kasarap yung lumusong dito sa spring resort nila. At kasama ko nga pala yung isa sa aking mga travel buddies na inimbitahan ko na tayo ay samahan at para siya rin ay matikman niya rin kung gaano kasarap maligo dito sa Hagol Spring Resort. So bakit nga ba tinawag itong Hagol? At ano nga rin ba itong mga puno na nandito sa aking likuran? Ano ba yung connections ng puno dito sa Spring Resort kung saan nandito ko ngayon? Maya-maya masasaksihan natin yan, kaya tutok lang mga idol. Babalik ako. Let's go! Nabaho and anak po ako ng may-ari nito and nag-start po to nung March. So, first nito is fish pond po siya. Then, naisipan po ni Papa na gawin tong resort together with my friends kasi nag-uusap-usap sila about sa fish pond. Dalawang fish pond po kasi to and then naisip nila na gawin tong resort kasi pwedeng pagkakitaan. And about the name, which is Hagol Resort, nag-start po sa kasi that phrase, what we call is Hagol Resort po. And then, yun po yung trabaho ni Papa dati. Nagkukuha siya ng dahon ng mga hagol and then dinideliver sa flower shop. So, tinanim niya po yan dyan. Fish pond pa lang po to. And then, hanggang sa nag-improve, ginawa niya pa unti-unti na resort. And we have 3 cottages po. And the entrance po is 20. And sa cottage po is 250 pesos. So guys, I'm inviting you to come here in Hagol Resort. You can contact us from our Facebook page, which is Hagol Resort ang name po. Bago natin ipagpatuloy ang ating paglilibot, hayaan nyo muna kung ituro sa inyo ang daan patungo sa inyong patutunguhan. Sa
So dahil wala tayong service ay nag-arkila tayo ng habal-habal papunta sa Santa Teresa Malilipot Albay, at dito nga sa aking gawing kanan ay makikita nyo ang karatula ng Dos Montes at papunta sa Busay. So pagkaliko nyo po ay dire-diretsuhin nyo lang yung daan kasi hindi na rin kalayuan yung distansya ng Hagol Spring Resort kung saan tayo naroroon, at ilang minuto nga ay eto nakarating na tayo dito sa Hagol Spring Resort. At nagpabidyo pa nga ako kay kuyang habal-habal driver para kunwari may sarili tayong motor. Medyo may distansya din po yung ating linakad, pero heto na, nakarating na po tayo sa kanilang Hagol Spring Resort. So ano pa hinihintay nyo? Tara mag-explore na tayo. Habang papakyat kami, may narinig ako nagkakantahan, kaya nagka-jamming muna tayo. Baby, don't be scared of the things that could go wrong along the way. You get by, you can fly. When they're closing all the doors, they don't want you anymore. Get it party and live in the sun. Let me hear you sing. Let me hear you sing. At ngayon ay oras na para tayo ay lumusong sa kanilang Spring Resort. So yun nga mga kaibigan, nakaubad na ako at nandito na ako sa baba mismo ng Hagol Spring Resort. So ang lamig, sobrang lamig guys. Tamang tama kung kayo ay pupunta dito ng mainit, swak na swak itong panahon na ito para maligo dito sa Hagol Spring Resort. Pero kung medyo maulan naman po ay advice na kung pwede wag muna tayo tumuloy kasi yung dadaanan natin doon, mamaya makikita nyo ay medyo delikado rin kapag umuulan. At kung may bata tayo, safe naman ito kung may kasama tayong bata kasi hindi naman kalaliman, nakikita nyo naman, hindi kalaliman yung tubig dito at hindi rin kababawan, sakto lang kung gusto nyo mag-chill. At kung yung may mga tropa dyan, mga tropa banding, kada banding, ayan, banding with your loved ones, perfect to. Kung naman gusto mag-unwind, pwede rin to mga kaibigan kasi yung nature, napapalibutan ito ng mga kulay berdeng dahon, iba't ibang klase ng puno. And syempre yung hagol trees, ayan, napapalibutan po ito. Kaya huwag na kayo magtabili, punta na dito sa Hagol Spring Resort located at Santa Teresa Malilipot Albay. Pwede po kayo magtanong-tanong nyo sa labas or contact them on their Facebook page. Let's go! Ang kagandahan dito sa resort na ito ay hindi siya nai-stack. Nakikita nyo naman po dito sa gawing ito. Dito sa gawing ito ay may flowing water dito at yung bumabagsak na tubig ay dumadaan naman doon sa parting sa gawing iyon. At hindi siya nai-stack, hindi umiitim yung tubig. Sobrang linaw kahit hindi ka gumamit ang goggles.
makikita mo yung ilalim nitong Hagol Spring Resort. Sobrang sarap maligo dito guys, kaya guaranteed, inimbitan ko rin kayong lahat na subukan puntahan itong tagong lugar, itong unsaturated area na ating pinuntahan ngayon. Sobrang sarap sa feeling na mag-discover ng mga unsaturated places at makita mismo ng sarili mo mga mata kung gaano kaganda yung lugar na ating pinuntahan. So yun nga, gusto ko pa sana mag-enjoy ng matagal dito, kaso medyo may kalayuan din. Medyo may kalayuan din yung ating uuwian. Naghahapon na nga. Sobrang nag-enjoy ako dito sa Hagol Nature Spring, dito sa Malilipot, Albay. Kailangan na namin umuwi kasi naghahapon na nga. At may kalayuan yung distansya nito mula doon sa National Road. Kaya kailangan na natin umalis. Baka abutin pa tayo dito ng dilim. Pero may nag-overnight din daw dito, pero kanya-kanya munang lights kasi hindi pa masyadong developed. Tayo nga guys, kung ako ikaw ay pupuntahan mo rin itong aking pinuntahan ngayon. At gusto ko rin i-share sa inyo yung sarap na maligo dito. Gusto ko rin ma-experience nyo yung experience ko dito. Kaya come on down, visitahin nyo na ang Hagol Spring Resort dito sa Santa Teresa, Malilipot, Albay. Don't forget to like and follow our Facebook page, Travel to Bicol. I am Denji Kaka, your travel buddy. Let's go! Body come alive. Skin on my skin.